Guys, ito na yung ating seared salmon. Hi, my name is Anthony Paha. In this video, magluluto ako ng salmon. First is, painitin lang natin yung pan. Pag mainit na, lagay na natin yung mantika. Tapos kailangan mainit din yung mantika para hindi dumikit yung salmon natin. Ito guys, salmon. Lagyan lang natin ng salt and pepper. Kabilaan. Yan, lagyan natin ito dyan. Salang natin siya ng mga 2 to 3 minutes each side. Then guys, baliktad na natin siya. Kabila naman yung lutuin natin. Guys, lagay na natin sa oven. Ito guys yung oven. Natin siya. Ito guys, 4 minutes. Guys, okay na. Tumunog na siya. Yan. Well done po siya guys. Tapos dito na tayo sa plating. Ito guys, mashed potato. Himayin lang natin siya. Tapos lagyan natin guys ng asparagus. Blanch na siya guys. Tapos lagyan natin ng segment. Kita ba? Ito guys, ano to? Lemon segment tsaka orange segment. Tapos ito guys yung salad. Itong salad guys, ano siya, rocket leaves tsaka dill leaves. Tapos lagyan lang siya ng lemon dressing. Tapos lagyan lang natin siya ng lemon dressing na lemon butter guys. Ito lemon butter.
Ayan na guys. Guys, ito na yung ating seared salmon. Hi guys, don't forget to subscribe and click the bell button. Thank you for watching.